mga Kristohanon, kinahanglan andam kita kanunay kung isa sa mapagandang ini kanunay nato isulpo ang tibuok ang manura sa Dios. Adunay sambingay si Kristo. May tuwan sa napulong kadalaga. Sa Bible sa English na tawag sila kung 10 virgins. Kaya napulong kadalaga, kung iman ini mga maalamon. Kung ang laing lima, tawag kini kung mga buwang-buwang. Kini sila napulong kung mga dalaga, nagpahamon kini sa ilang mga sautunon sa atong palahuna. Kini sila adunay mga lampara. Ang iba kadalaga, sa maalamon, adunay lampara. Pulo lampara. Lampara, adunay suga, adunay kalayo, tiga. Kung aduna sila extra na gas, nagidala usap. Ang laking lima, nagtawag mga buwang-buwang ng mga dalaga, nagdala usap sila ng lampara. Kapag wala sila yung extra na gas, nagidala. Kung kaya na itong palahuna, yung kaiman niabot ang ilang pamandon. Sila, iabot kung napapakot, kung ninunggan, na nakatulog sila. Kung sa makabot sa mga gabi, may siklit na tinok, umingon na. Ang bata na mo, kay nana, ang mga pamandon. So kalit silang imbangon, ang napulog ko mga dalaga. Oh, nakita sa limang dalaga, nabuang na daw. Mahurugay lang nilang gas, hindi nilang iko, alat kanila. Kung ingon, ang mga dalaga na gusto malamon, na pwede ba nga, tandaan din ninyo sa inyong gas, kay para nakapit amo. Ingon sa limang dalaga ng malamon. Ang among gas, kanila ka namon, iko na alat ka namo. Kung na ako pakinig, ihatag na kaninyo. Kasi, huwag na kita parihak ng gas. Kaya siguro nga, mula ka unang ko. O kabalin mo gas, kaya sa manindahan, na nasa doon. So, kaway na langan, ang iba ka mabuang-buang, mga ubay, ding lakaw, bumalik sila ng gas, para sa ilalim sila. Pagbalik sila, sa maong na gate, sira na ang gamahan sa maong na gate. Kung ang iba ka madalagan, malaman ko na sa sunod, nagtuyong naglipay sa kumpira, nag-iandang alang kanila sa ilang pamanunod. At ang buwang, di ba buwang mga dalaga, ang tunang sa kawas. Nagpaluktok, iwan ang magbalantay sa mga anak. Kapag kawawa silang kilabog na sa layo. Ang giling lima kasama ang buwang mga dalaga. Sa mga dati pasabot, itatlas ng tagon, ang lima kadalaga, nagitawag ng mga buwang, walang makasulor, walang bayan sila makapanganda. Kung walang usap sila magputaw, sa ilang mga panggalingon, o magpinantayon, nung dati sila, wala bang sunod sa kanungan. Ang atong isahin ng tagaan sa kapatagon, be watchful at all time. Pag maminantayon sa tanang panahon. Now, how to be watchful at all time? Kung saan na nato pag maminantayon sa tanang panahon. To be watchful at all time is by being prepared. Ephesians 6:13, ang tulong sa Ginoo nag-ingon, tungod ini, daan ninyo ang tibuok kahimanan sa kuba, nagikan sa Dios aron makasungkol kamo, ini abot na sa dautan na adlaw o sa mahimo na ninyo tanan kamo barong gihapon. Kung sa ibot pasabot ini napulong sa Ginoo. Aron kita makabantay sa atong kinabuhi sa tanan na panahon, kinahanglan mangandam ta. Ang usa ka sundalo, isa sa paagi sa ilang pagpangandam sa kuba, kanunay nilang taki ang ilang armas. Sa mga tulong na sila, ano na sila armas. Kung sa uban pa rin, istoryahan, ang ilang pinag-ipan, urang asawa nila, kauban nila, isang asa sila, kauban nila, isang mga tulong sila, kay agi sa pagpaganda, araw ini abong kunya, sa kaaway, sila, makamarog galikon, ubangan sa ilang kaaway. Kita usap, ingon ng mga Kristohanon, kinahanglan andam kita kanunay kung isa sa mapagandang ini kanunay nato isulpo ang tibuok ang manura sa Dios. Tagal mga Kristohanon, dali lang madala sa temptation. Dali lang madala sa agit sa kaaway. Kamay lang na panglirong sa kaaway. Dali na dayon buluka pa. Dali lang dayon give up, surrender diya sa kaaway. Dili makabarog diya sa kaaway. Tungod kay wala man makapanganda sa iyahang kagalingon yun o sa Kristohanon. Sa bisan asa na area sa imong kinabuhi, ingon ang Kristohanon, kinahanglan andam kita kanunay. Andam kita kanunay sa tuang pagka-Kristohanon. Now, ang tanan ginagiban sa tubag bakod sa Espirituhanon,
napakipakikuba. Okay, atong andamon diha sa ato ang mga pagalingon. First, isa na ito ang Bible. Ang pinaka-unang hinigban nato ang andamon sa pagalingon isa na pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo ay isa ng lingkon na hinagiban aron baka batok kita o baka tindog batok sa tubangan sa kaaway. Dahil ang atong pagalingon, kaya atong pagalingon, pinang atong heart na ito, naliliman sa kanautan. Yung mga pulong sa Ginoo, sa Jeremiah 17, 9 or 9, 17, wala po sa iyo. Ang atong kasing-kasing, walay sama kalimpuman o kadautan. Kung mingon ta, walay sama kalimpuman o kadautan, ang atong kasing-kasing, walay hinungdan, daghan sa mga Kristohano, mapukan, tungod na po sa ilang pagalingon, tungod sa ilang kasing-kasing. Bakakan sila sa ilang kasing-kasing, madalalay. Limbungan sila sa ilang kasing-kasing, limbungan dahil. Ang atong kasing-kasing, dahil na kaayo, atong kasing-kasing, grabe ka buko. Dahil na kaayo makila, dahil na kayo nalipla. Dahil na kaayo limbungan. Dahil na kayo natuuhon sa atuang dibate, kami natong tinukol. Pero matagay, limbong dihay sa atong kasing-kasing. Unang mga ninyo, mahay-mahay, tapos ang ninyo. Dalipungan kayo sila, kaya sa ilahan. Ito ako lang yung ulo ang maliburo sa sinasin. Daga sa mga ninyo, dito lang ang kakay, pagmal na. Ay mga anak, magmadayan na. Hindi ko may pagpa sa inyo. Wala hindi ka may pagpa sa akin. Magmadayan ako ba, nagmahay ko, kung lalong ikaw ba na ako, imunyukan, naman katoy. Kung tawag ako kanina ito. Dapat pa ako sa inyo. Ha? Ano ba? Pagmahay, suwad ka, isinalin, nalimbungan ka sa inyo heart. Kung dalaga mo ka, ang tao, kita nyo sa iyaha, heart na limong mata. Itilala kita mo sa bukan, no? Wag mo yun. Napapinyo na ito kayo, kawin na ba? Pag ino na, kaya ko yung baka sa inyo una. Ano ba? Ha? Kung pinalimbungan sa iyong mga mata, wala kita ng mga Kristohanon, ato ang napangandaman, ang damo nato atong pagalingon, ang damo nato ang atong kasing-kasing, ang damo nato ang ulahuna, ang atong ulahuna, doon sa masasok sa ulahuna, sa atong kasing-kasing. Diyan punta, kaya kita, vulnerable, atubangan sa mata sa awa. Ang mga Kristohanon, vulnerable, atubangan sa mata sa awa. Ikaw, ang target sa kaaway. Tanan, buhaton ni Satanas, ang tanan na pagpanglipong, aron lang ka mahilayo sa Ginoo. Aron lang ka musupak sa kabubuton sa Ginoo. Tanawa si Adan, si King, inugang ito sa Garden of Eden. Pagkalindot sa plano sa Ginoo. Lindot tayo ang plano sa Ginoo sa tao. Yan ginutang dito sa Garden of Eden na walay, pinasaway sa ila. Mga tao na walay, makita ang alaba, yan sila ang kinakong. Matungkol kay, wala man sila kapangandam sa atake sa kaaway. Kaya nagsusuloy sila dahil sa kanaman sa init. Itatang nila, nagtataan sila, nakita sila sa tanas. Kaya sa paglipon ni Satanas, sa tao, utang nila sa kanto. Ha? Hindi mo ni Satanas, napakato ng Diyos, ito sa kubangan ng tao. Imagine mo na, hindi mo sa Satanas, napakato ng Diyos, natubangan sa tao. Kaya sa diha kumingon ng Diyos na makahito mo sa pagkaon sa tanan ng mga ilog ng mga prutas na nila sa tanaman. Gawas lamang din isa ang prutas. Nani ang prutas sa tanaman sa itin. Kung bukaw mo din, sigurado magamatay dito. Pero sa gihimo ni Satanas, diha nagkakaw ang babae, nakita siya ni Satanas, ina siya ni Satanas. Ang tao, siguro nakita ni Satanas. Hindi kayo dito mo din. So sa diha nagkakaw ang babae, nakita siya ni Satanas, ina siya nga. Pagkako na naputas, kami kayo. Yun ang bahay na. Hindi namin sa Ginoo. Ay mo rin pagkakon sa talan na naputas ay sa talaman. Tawas lamang kayo. Putasak. Ay kung mabawang yan, yung gano'n mamatay. Dahil mo rin sa talas. Hindi na Ginoo ka. Isang lang nasa sa Ginoo. Ay nakatlog siya. Kung mukha mo na. Ay bang may samong sa iya. Makikip mo makalamon. Kahit po, kapangyaman. Siyempre, ikaw at tao. Ganit ko ito na, may sama ng Diyos. Ikaw si Iba. Ikaw yung akong kita. Kung inala, kung name mo si Isabela sa ito, ha? Kung talabi ka na ako,
Paulo na, namatay yung kaon na. Kaya iba nung natalas. Natinuod. Sulti na lang sa Ginoo. Diyos na, kung kaon man, mahimo pareha sa iyahan. Kung ikaw mo nasultihan, may sama kang Diyos. Kung kakapakaon na ito yan. So, lihat ikaw. Huwag nila masaktan. Pasabot ka ito sa Ginoo. Dili mo kaon kay mamatay mo. Pasabot ka ito. Dili physical ang kamatayan. Pasabot sa Ginoo dito sa tanaman sa ating ulitin. May pasabot niya ito. Mamatay mo. Kung may makasala mo sa Ginoo. Ako sila. Wala sila namatay. Wala namatay. Pero na-upgrade lang sa lagutan. Sayos sila. Doon sa imaayos kung sinutan. Inutan na nagtapo sila sa Ginoo. Kaya naulaw sila sa Ginoo. Satanas, kinanas. Bila kung grabe ka kapaytol sa Ginoo. At inumanod ka sa Ginoo. Sa Satanas, dili buhulong sa Ginoo. Labi na kung may nakuon ka. Dili buhulong sa Satanas. Sa paglinggo sa Ginoo. Pagpanintal sa Ginoo. Ikaw sa Satanas sa Ginoo. Na, ano sa simbahan? Dili, dahil iswahan sa Ginoo. Dili ko makatulog. Dili ko makasimba. Grabe nga nanig ka. Grabe ka pagkakastos. Dili ko mahimutan. Kung dili ko makasimba. Pahuli ko. Lawas na yan natin mo. Sakit ka. Dili ka makasimba doon. Wala ko barkada sa ito nga. Asis na yan. Brad, ayun sa simba. Kalau tuloy ko, Brad, dito sa Tagagat kay birthday mo pa rin ba? Birthday na ako ba? Ito ko, pilit mo simba kaya nandito di ako simba. Nakala sa inyo. Hindi na sa simba. Ayun sa simba. Punta, dahil ako tumingin ko. Ito, kung ako tumingin ko, hindi na akong simba. Ako yung tumingin ko. Anak, kalibugan sa talas. Wala hanggang pangandang. Kailangan isulok ang ibuok armadura sa Diyos. O para mag-prepare ang inyong heart, ang inyong pagalingon, ang inyong hunahuna. Kailangan kanulay kita magabasa o nagbuod sa pulong. Kadua, how to be watchful at all time by being prayerful. Salam, inaagi sapat ka mainang puon diha sa Ginoo in Luke chapter 21 verse 36 ang gibasa ng Ginoo sa Ginoo. Apan kagbantay kamo sa mga panahon na mag-ampong kaunta makabaton kamo kalikot aron sa pagkikyas kita ni talang mga butang na mahimong umahitabong o sa pagbarog sa tubangan sa anak ka. Sa iyo sa pulong Ginoo, mag-ampong kamo sa talang ito ngayon. Sa dihang nabidala ni Jesus Christ iyang disipulo na si Pedro o mga anak ni Zebedeo, dua ka anak ni Zebedeo. Yan po sila sa ditsi manik o misaka sa Jesus Christ ito ay ano, nag-iuna takpo na siya. Misaka sa dito ka nag-ampo sa Ginoo. Kung gilingon sa siya mga disipulo ka, papili mo rin. Mag-ampo na buong ubat. Kaya ito siya kung nakang hilak sa dito ka, nag-ampo sa Ginoo kayang mahal. Pagbalik niya, natulog ang iyang mga sa ingon niya. Hindi ko naman kayo mo sa ang upat na lang kami sa pilalang kauras. Nakaw siya ang kultura. Pagbalik niya tulong niya ako. Sumula ko siya. Itatulong niya kayo. Ako sa sino. Balik niya. Pagputaw ko. Bangon. Pagputaw ko. Ang tak na ako. Anong dilit ka sa kami sa kaaway. Gusto niya dilit ka. May napukot. Dahil siya nabi mo. Ako lang ako. Kaya ako ulitas ito. Ito pa. Aron kita mapangandaw sa talang panahon. Kinahanglan. Magandang kita pinaagi sa pagkamay ng po. Prayerful in all time. Aron matukan nato ang kanan nagamo pagpanatangin sa talas. Ang pagkamay ng po nila sa panahon may ikaw na tunang ng tao. Hindi church kinahanglan mahirap. Ako lang ginabalik-balik. Dili ako ng prayer o yung backbone sa Diyos. Kung ang church, dili na kayo napuon sa Ginoo. Ang hibong iluti ang Diyos. Ano ba? Ang prayer, kumpara ka na siya sa imong backbone. Kung nag-ibong lawas, balik na ang backbone na nagbubuo na sa imong likod. Isang pagbangon, isa sa paglingkod, hindi ka na. Wala na ang backbone. Ang simbahan, kung hindi na magbayrampuan sa Ginoo, mahimong
inumin. Pag-abot sa atake sa kaaway, buka ka simbahan. Kahit kung mabuka ng simbahan, mga luya ang mga simbahan. Dahil wala man sila ang may napukol niya sa Ginoo. Dagan ng simbahan, nanasika. Dagan ng pamiliban ng simbahan. Di nila gamay ang simbahan. Pati mga nagpo ng mga simbahan, nanasika, nabuka, ang problema, ano ba, huwag kinakasulod ang kaaway. Kaya, pag-ampo mo mo, muna na siya ang gwardya niya sa ibang simbahan. Aron inig sulod, inig action ang sulod sa kaaway, mapagdang siya sa maong ng guard. Kung sa mga guard, inig atong prayer. Kunang ball, kunang kampo, kung wala'y guard na sila langan. Basta dito sa lahat, makasulod ang kawalan, ang pulisan, ang kalan, ang mga natulog. Basta lang sila makasulod kung wala'y guard. Ang iglesia na dili na magpainabuon sa Ginoo. Ang church na dili na mag-ampo sa Ginoo. Diretso lang makasulod ang kaaway. Sigurado, magpakasulod ang kaaway. Ang iglesia na, sigurado. Ikaw kanan. Ano ba? Unang ka nakapagpintang. Unang sundalo, kung ang usap ka kampo sa sundalo, kung talan ng mga sundalo, wala ka pangandang. Ini ahon mo niya sa mga kaaway na mga atake sa ilahan. Sigurado, puro na sa labanan. Kung nangatulog, niyang armas, warang pamutang sa ilang pangalan armas. Iligpig ko lang nila, kung nakakisi, wala nila. Kung nanakot, nangatulog, wala yung nagabantay sa ilang mga kampo. Ang church, hindi may rasol sa Ginoo. Dali rasol doon sa kaaway. Dali ka, dali ubrahon. Ang ibang pamilya, dali ka tagon sa kaaway. Dagan ang pamilya ka, even sa mga pamilya sa mga Kristohanan na ako ka sa Amerika, malinaw ka mga balita. Puso sa ila ang pinagdadawag na adulthood ang tawag pa. Divorce. Divorce. Puso ang divorce ila sa Amerika. Sa mga western country, puso ang divorce nila dito ka. Even ang mga pastors na ito mga divorce. Sa ilang mga asawa, sa ilang wife nila. Ano ba na? Even ang pastor bulag sa asawa. Ano ba? Kung pinalit na nakasulot ang kaaway. Dahil na nakasulot ang kaaway na sa pangin nila. Mabungka ang pamilya kung dili ng nakuto. Ang pagka, ang usap ka dito ng pamilya, nag-rely diha sa Ginoo. Nag-sandrik diha sa Ginoo. Importante, kung nakakaroon sa Ginoo, pamilya nga ikon. Ang pagkakas. Left and right, front and back. Ang kaaway, natuyong-tuyong sa iba. Yung nagpulong sa Ginoo, ang kaaway, sama ang liyong, nagkamulong, nagkatuyong-tuyong sa iba, nagkapangita ang tungkol, nagkabaylan dito. Sipya, tungkol ka sa ako nga liyong. Nagkaroon sa pagkinahalan ng bayang kultas. Ang pagkamay ng puhong sa sakasuhan, hilang panahon sa linggo. Kung labaw sa kanan, hilang panahon sa prayer meeting. Prayer meeting na katalika, duha-tulong pag diba, ito pinagkakan ng tulong. Di na sa panahon na ikaw at unay problema. Nag-asarang Kristohanan, bakit? Diyos mo naman sa mga siya, normal naman siguro na Kristohanan, ikaw sa Ginoo, hindi na siya mga panahon sa pag-ampo, ito tinuna kay problema. Kung tinuna yung mga pagsulay, hindi ka mag-ampo sa Ginoo. Kung tinuna kay sakit, hindi ka mag-ampo sa Ginoo. Kung ka sa kawalan, hindi ka mag-ampo sa Ginoo. Hawak-hawak itong panahon, hayahay ka. Hawak-hawak itong panahon, nagkakakulang ka. Hawak-hawak itong panahon, nagkakapagbugas sa ito ang kanikan, kaban. Ang ito ang balde, nagkakapagbugas. Hawak-hawak itong panahon na. Hawak-hawak itong himsong paglawas. Anong panahon na ano rin problema? Panahon na ano rin pagsunay? Panahon na nakas kawalan mo? Panahon na nakay mga baratihan? Hindi ako mga kaminumdog. Hindi ko maraming mga pagkalan natasalan na ito. Hindi ko wala kasi lahat, nakalids. Hindi ko wala tayo kunahan na nun. Kaminumdog sa ito. Hindi ba na ako, hindi ka nga, hinsok yung lawas. Ang dali din nato ino na ka. Inso ko lawas sa sakit sa luyang po dito. Isa kay nag-upload rin kay dagan sa bugas. Dagan sa kwarta. Nakakay. Di ba kami yun sa ako kasi no? Kami nila kami yun. Suko ka kitchen. Balik kayo.
Orang gusto ko ng ice cream. Alin tayo? Kinakain na nagwarta. Kasi ako, hindi na nagwarta. Wala ka siguro kumain, naglawas mo. Di ka mahirap yung sa Dapat ako lang po dito. Kahit ato ang pagtuo, natasana na pag Ginoo. Wala ka sa Ginoo, may nakatailis. Hindi nila na kung ato na kay daghan na kung ato na kay daghan na alam kuanan diya sa Ginoo. Mas daghan ra ang kagayan Ginoo sa laman. Kung unsa ka daghan ang inyo ang mga alam kuanan sa Ginoo, mga butang na kinahanglan ninyo idahok diya sa Ginoo kay nagkinahanglan mo sa iyang panahon. Kung unsa wala sa daghan, mas daghan ra ang kagayan Ginoo sa laman. Ano ko ang kagayan ka? Sa pinita ang nagkatan din tayo sa palagitan ng kapit na lang. Kung anak kayo, Ginoo sa buhay. Wala. Ato ang what all ang pamuna-una. Wala tayo din sa mag-praise. Wala ko na kinahanglan. Hindi ko mag-praise. Ano na sa mag-mintan-mintan? Hindi eh. Isipon na ako. Nakulun sa magkakakan, inuang, ang inaanglan nun diya sa Ginoo. Mas daghan pa daraan, dapat iyong kasalanan. E kung ka na, inuang, sunod sa iyong alipakakan, hindi ka mabulong sa ako. Kaya ito ang pasalanan. Every day, ano ko, gagawin sa iyong kamatay, gagawin sa iyong magpapatulog, mura ka patay na. Nana ka, kita na mga tao, pag nakulog ka, consider mo rin patay ka na. Hindi matali mo. That's another life. Wala dapat sa naman. Ano, pray ang mga tao sa iba. Wala kailang po sa iyo. Dahil sa mga pasalamat, hindi mo diya sa iyo. Kung saan benefits, nakuha mo, pag ikaw, prayer mo. Kung saan benefits, nagingon sa Luke, chapter 21, verse 26. Ikaw, magbalik po. Gusto ka malikot ito? Liko ng gustuhanan, nabili ang mga klaseng kalikot na rito. Pagkabot sa temptation, dili ka mailan, dili ka madala sa temptation. Minsan kung sa klaseng temptation, tingin ka na makabarog niya na. Huwag ka mabalikod. Huwag tayo. Nalawa si Diyos. Tapos nagkaikon sa Ginoo. Kaya siya. Kaya na, bitin lang siya sa asawa ni Mutmar. Punta yung Ginoo. Nagpadala ba siya sa temptation? Sa wife ni Mutmar? Kita siya, huwag ka hinong na ng piso sa mga kukik sa Egypto. Kausap sa lawa, wala niya Ginoo. Kaya pasalit na siya nga. Lapit niya, break ito, asawa ni Mutmar. Huwag natin niya kumata. May kumutay. Kita, tingkal ka sa asawa ni Mutmar. Bakit tulog ka na ako? Kung ay dili na siya gusto ang kasalasan sa ginagawa niya, dili ko makahimo sa pagkasintala sa aking Diyos. Kaya, sabi niya, ipitan na niya kapa. Pag-ulit siya kapa, abot ang iyong anak. Diba? Kita siya. Nagtinuang, tinukol, nausap ka, hudiyo. Kaya kung Israel sa lukos, kung kaniya, kaya kapa. Piling, kaya, ako pa siya magkipan. Dinisaki kong pinagal sa ako nila yung kapa. Yung dahil na, hindi, kung tayo sa pagkipan. Kaya hindi pa Kristo si Joseph sa Egypto. Wala po siya, balik sa Egypto. Siguro kami siya na, tayo ko ito, kawan na ito, hindi mo kinapan. Hindi tayo sa gawas. Wala siya nakapalipala sa Ginoo. Wala siya madala sa mga temptation. Huwag tayo. Kita? Huwag na madala ka sa temptation. Anong klase ng temptation? Hindi lang sa kaya kay Diyos. Ano naman temptation? Bakit sa Ginoo? Kung na nalata, huwag tayo. Wala talaga. Kung sa mga kasulay, hindi ka basta-basta na makita. Hindi ka basta-basta na natumba. Hindi ka basta-basta na makita sa mga kasulay. Kaya ka, Ginoo, hindi ko tayo kung Ginoo. Basta ko lang kasi Ginoo. Kalau ko ka ng mga kasulay, tema, kung sa kamay, ako kayo mga balakitan. Basta ako lang kasi Ginoo. Pagigil lang ako.
Kapusan, we watchful at all time by the steadfast. Ano yung steadfast? Likod. Likod na magtoko. Doon may magtoko. Anong tao, hindi magtoko namin? Pero, hindi magmakla na magtoko. O, hindi magtoko sa makapabalin sa bukit. O, hindi magmakla sa magtoko na gingon ni Jesus Christ. Dapat adona kayo magtoko. Kasama, sa kamay ng liso sa mustasa. Makahilo ka sa pagbando ang bukid sa pagbalin. O, hindi magklase sa magtoko. Kung saan dapat tuong ang likod. O, parang 1 Corinthians 16:13. Huwag ka tao. Pagtugaw ka mo. Parang ka mo nila sa pagtuo. Pagkalalaki ka mo. Pagkatapos na. Pagkalalaki. Sabi, pagbalikdong, pagkalalaki. Sa iyong pagtuo niya sa Ginoo. Be steadfast in the faith. Be steadfast in faith. Pagbalikdong niya sa pagtuo sa Ginoo. Aga ng mga Kristohanon, ano na may pagtuo? Sabay lang na problema. Asa na ba ka Ginoo? Lord, asa na ba ka Lord? Kung how to make your faith steadfast. Kung ikaw, kanunay huya ka pagtuo karon ng mga panahon na kung saan man nakabalik mo na iyong pagtuo. Ano ko? Balik sa to. By hearing the word. Paano huli ang kapagtuo sa Ginoo? Kaya tingali, wala kang panahon sa pagpaminaw sa tulong sa Ginoo. Kaya tingali, nakabot ka, pero wala kang paminaw sa tulong sa Ginoo. Nagkala ko ka ni Pastor. Pero actually, hindi mo una ako sa oras. Kaya ano ba? Yan din ako sa una. Diba? Kasi po siya, ikang tangkang sa iya. Bukas mga teacher na ito. Kaya hiniwang na muna. Wala na hinaw. So, hindi masumang-sumang. Gawas na, base na ko siya. Tapos kung siya, hindi ko nila nabayad ko, erase or song, ang laban ito, erase na itong ikaw, song, gagina. Tulungan ka. Laban na rin. Hindi makapanaw. Tanaw, hindi na. Hindi mo kumahiyaw ito. Hindi mo kuha. Kung wala ito, hindi mo kumahiyaw. Pero tanaw lang yun. Kasi ka na naanak ko gusto. Gusto rin na siya. Kailangan kung tanaw siya. Hindi mo wala na. Ay lang ka. Terminaw ka. Silpon. Ano? Ang naminaw? Kasi ka silpon? Hindi na. Huwag mo kung ano siya. Mestra yun. Wala ka. Hindi na. Kata ko sa iya. Mestra lang. Kaya mga Kristohanon, anak ko, tanaw sa magbawal eh. Kaya marami mo na magbawal eh. Naminaw. Kaya ang unang niya eh. Ako sa iyang baktil. Manok, kalimtan, pagsako. Imutan. Ano na ako ulit? Karkahan ako. Wala, siguro ba? Ano ako kay Pastor? Hindi mo naminaw. Kasi ang balay. Hindi na yung kumakan. Ano rin ako ulit sa balay? Ang tanong sa mga kung hindi mo rin kumalan, Pastor. Liro-liro, matulungan. Ano sa niya? Pag mabalik ko sa iwa, pagtuko nila sa Ginoo, hearing the word of God. Every Sunday, may ako sa word sa Ginoo. Hindi mo akong kakla. Kung saan ka, importante ka, opportunity. Okay, din, nakapanahon, makadukot ka sa word sa Ginoo. Nagkaka sa balay. Kapilingan ka mga dispusa. Ang tanan, kayo natunggan na whole way. What is this delivered? Sa mga sila niya. Kung gusto ka, hindi ko mo face, you know? Ano yung gusto mo? Wala, dapat ba?
Kaya sa umaga, pamilya ka sa wali, pastor, pero wala ka nag-acknowledge sa Ginoo, wala niyo kailangan sa Ginoo sa mga kinabuhi. So you should acknowledge. You should acknowledge Him. Yan sa mga kinabuhi. Now the benefits of being steadfast. Maka-overcome ka sa atake, sa kaaway. Dahil sa kuwan, hindi ka overcome. Mahigong hangover. Kapin yung hangover na. Wala na sa natuway. Hangover sa atake, sa kaaway. Dili makamukul. Dili makapasaylo. Dili makasagang sa atake, sa kaaway. Kung ihuyang sa Kristohanon. Aron ka mahimong likon. Aron ka daog. Sa atake, sa kaaway. Kailangan magbalikon ka sa iyong pagtuwa. Likon ang iyong pagtuwa. Kaya ito, ka, ang atake sa Colossians 2:10. Kung kamo nahigpit, diya kaniya kamo ang ulo sa tanang pamumukan o pagkamo. Anong nahigpit kita? Sa line term, dalikon, nagmanaubon, is tumot kay. Nagmanaubon kita sa tanang na patahon. Hindi kalimutan na, alam na pagpangatakin sa tanas. Tumot kay, likon man ang atong pagtukol. Another one, you can overcome all the afflictions in life. Ano ba? Nagana ba ang Kristohanon? Dili likod o pagturo. Dili makalahutay sa mga kasakit. Bakit Kristohanon ulit naman? Pagtuloy mga kasakit sa kinabuhi kay nakaigilit na kayo ba ito? Like example ka, patunaw na. Tingnan mo ako. Natulog ka na, nakapit lang ka sa ito. Afflictions kinabuhi mo. Pagtubog ka. Tutubangan mo na yun. Problema sa kinabuhi mo. Wala kayo pata. Kung tali mo sakita ay okay pata. Saan mo na ang lingkod? Okay pata. Wala yun. Pamalit mo ang tao. Sabihin mo. Dami. Bye. Okay. Bye. Wala. Ako. Tubog ko. Iwasan ko. Wala galing ang pata. Tubog ka. Mawasan mo ka. Doble. Ay, kwarta! Hindi utang! Ano na utang? Kaya lagi, kalau bumasan niya, di ba? Utang, utang, makawat natin kapalit. Okay, di ba? Masih kwarta. Utang. Doble yan. Di ba? Buwas lagi. Tawag. Gusto na nun. Una-unang ka. Pamatay na siguro ko. Umana na yung kuya. Umana, di ba? Kahit soon ko. Hindi mo pinagbago. Umali mo, di ba? Tumutay ka. Pero, kung naman yung problema, kung sa gobyerno, okay, kita. Wala ayos ko ba? Wala ka, degree kainit doon. Kasi reklamo sa kainit doon. Ano? Reklamo na, kainit kayo. Kayo ka kainita sa gobyerno. Kainita sa gobyerno. Wala kung una-una ka, kapatay ka. Una-una ka, daan ka. Kainit kayo sa gobyerno. Wala kayo init. Init tayo. Wala. Kung ikaw, likod sa iyong pagtungo sa Ginoo, kaya di mo ma-overcome ang tanan ng mga kasakit sa kinabuhi. Kung sa mga kasakit sa kinabuhi, mga problema, mga balatian, mga pagsulay, mga kawalan sa kinabuhi. Kung ang tanan ng mga kasakit ng kinabuhi, kaya di mo na-overcome. Kaya di mo bitawan ng buhay. Kaya di mo ikapahiyong. Huwag kayo likod ka ang pagtungo.